So, good evening everyone. So, sa katong mga hesitant kayo mo order sa Temu, yes guys, Temu is legit. Order ko Temu. So, this is my first order. So, nabayaran ano kay 593 ra. So, mo na ko nakuha. So, para sa sakinan. So, may converter, car converter. Inverter, guys, sorry. Second order, foldable mini iron spray. So, logo na to sa kuwan lang. Kani sa soul ba? So, may paggamit. Kani tubig no? Okay. Spray. So, ano? Diba? So, ano siya? So, ako lang i-try kaya ang kanang umupan siya dako mong kayo, hindi ko ba mong gamit. So, kani kay dali ra kay guro na mo yan. Kita nga na tubig. So, dali ra kayo. So, mga siya dyan. So, third, wireless microphone. So, kabantay mo na sa mga vlogger na butang din eh. So, at first, kanang mausap ko, kanang gadaduha ko if tinuod ba dyan yung Temu or dili sa. So, akong gisuwayan, kanang small amount. Yeah, free shipping or magpud sila. So, wireless microphone. Ako lang siyang try kay magamit mo rin ako na vlog kay kanang sildoan naman kang Meta. Thank you, Meta. So, yeah. Wireless microphone. Original price niya, I think was $199. Barato na lang ito. Wireless microphone. So, ano siya? Then, ano niya? Oh, okay. So, ano siya per cellphone? Kasi sila. So, ano siya? Oh, diba? More natag ko rin. So, isod na ito. Kailan mag-update? Oh, kuan pa dyan? Magnet pa. Hindi mo na ma-update nga wireless. So, it's nice. Resulti pa dyan, 91%. Yeah. Akong i-update, hindi na mo gana sa sticky. Buat tani mag-update. Kasagaran sa mga iPhones kaya nga nag-update, no? Labi na katong mga kanang lower o kanang kuan lower nga iOS versions kaya ang mag-error. Parang uban itong latest yun. Like a fourth na akong item. Ang fifth item katong ganina katong mga kuan fourth and fifth item katong Kirumi nga katong video na ako sa mga anak earlier. So katong mga bitay-bitay o katong kuan bulaan Kirumi. So mo ni siya smart video recorder. I think magamit kasi di siya nako kay nang motor ko, so instead of gamitan tong kanang kuan kanang ako ang cellphone, so I'd rather use this kay safe man ka cellphone if mataga ako. Goodbye cell phones. So ano siya? So yeah, that's all for tonight. So thank you Temu. So 593 ra tanan plus bayad ako Gcash kay wala ko cash, Gcash rin ako. Nagpili ko tanan ko 600. Tama siya. Thank you.